Paano kung sakali may nagpapadala sa'yo ng pera, yun nga lang hindi sila makapag-send ng pera sa'yo at nung chinek mo yung GCash account mo, naka-on hold na pala. Ano yung dapat gawin? Paano to i-resolve? Pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Kapag nakita nyo na yung ganitong error, i-tap nyo lang yung submit documents para malaman ninyo kung ano ba yung mga hihingin sa inyo ng GCash. At habang naka-on hold nga or deactivated yung accounting nyo, hindi rin kayo makaka-receive ng kahit na anong perang padala o hindi nyo rin magagamit yung GCash app at all. Kapag ganyan, ito muna ipapakita sa inyo ng GCash yung article nila kung bakit nasuspend yung GCash account niyo. Walang specific na reason na pwedeng ibigay sa inyo, pero pwede nyo i-check yung mga email na pinadala sa inyo ng GCash. Baka kasi may mga account deactivation notice na katulad nito kung sakaling na-violate in terms and conditions o di naman kaya ay merong invalid information o hindi nag-match yung record nyo sa GCash. May mga pagkakataon din na iba yung reason, pwedeng nagamit daw yung GCash for illegal use, may legal orders, or considered as inactive wallet na pala, o nakitang walang masyadong transaction, o wala talagang transaction at all within the last 6 months. Kapag ganyan, i-tap na itong chat with GG para makapag-submit na ng mga requirements na hihingi nila. Depende nga pala sa issue ninyo yung magiging requirements. Pwedeng valid ID lang at selfie, pwede rin naman screenshot sa phone ninyo, or pwede pang additional documents katulad ng affidavit of loss at iba pa. So, i-tap tong chat with GG and then i-report nyo lang kung ano ba yung issue or error na nakikita ninyo. From there, i-provide yung phone number, kung sakaling international phone number, ilagay din ang area code, and then, may mga tatanungin information sa inyo para mapatunayan na sa inyo nga yung GCash account. Sa case ko, email address, yung name ko, ang hiningi nila. From there, nakita na nag-match naman yung mga information, buti na lang natatandaan ko pa yung email address na ginamit ko for that GCash account. Next naman, kailangan mag-provide ng valid ID. Para sa valid ID, dapat nakasave na ito sa gallery ninyo kasi file yung i-upload ninyo, hindi kayo mag-take ng picture. I-tap lang tong select file and then piliin lang siya doon sa phone ninyo, click lang tong submit file. Kapag okay na, yung next naman na requirements, which is yung selfie with valid ID. Select file ulit at piliin lang yung selfie. Tap ulit yung submit file at hintayin na lang itong reference number. May sinabi sila na mag-update sila via email. So, i-check nyo yung email na ipapadala sa inyo ng GCash or else pwede yan ma-close within 48 hours or within 24 hours depende sa binigay nila or sa information na pin-provide nila via email. And from here nga nalaman na blurry pala yung ID doon sa selfie. So minsan talaga nagiging malabo yung sa ID na part lalo kung selfie yan kasi hindi naman nakafocus yung camera doon sa valid ID. And from here, dapat mag-ingat na lang din kayo. I-make sure na kung mag-upload kayo ng documents, nababasa pa rin yung mga information lalo doon sa valid ID. At kapag nasubmit nyo na nga yung requirements, hintayin ang confirmation from GCash, mag-login ulit, hintayin ang OTP na ipapadala nila, at ito na, nakapag-login na successfully sa GCash account. Kung saan pwede na magamit iba't ibang mga features dito, katulad ng send money, load, transfer, at iba pa. Also, pwede mo rin i-explore yung save option nila kung saan pwede ka mag-open ng bank account, meron ding loan, at investment. And just in case nga pala na biglang na-close yung ticket, hindi agad kayo nakapag-reply sa GCash, kapag ganyan, ulitin nyo na lang ulit yung buong proseso, isubmit nyo na lang or mag-report kayo via GG at isubmit yung mga requirements na hihingin mula rito. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos.